Oh, ay naku, I miss you. I miss you too. Alam ko napaka-busy mo, sis. And for sure, it's Christmas and Filipino traits. Pag Pasko, family first, di ba? I know. So ako nagluto talaga ako ng bonggang-bongga. Napagod ako yung 24 dito, this 25 dyan. So talaga ko yung kusinera sa pamilya. Tapos, alam mo naman, taga-taguyod ng mga karaoke, moment. Oo. Nag-TV ka ba? Yes! ako nga natatawa nga ako kasi, di ba, ganun tayo eh. Tayo nagluto, tayo pa yung performer. Correct. Tayo nagluto, tayo performer, tapos tayo pa producer, tayo ng donor. Oo, lahat na. Di ba? We're happy. Oo. Yes. So, for sure, nabalitaan mo na mga away-away, di ba? Lalo na sa loob ng Malacanang. Talagang grabe. Yes. Alam mo, nung nag-text ka sa akin, kanina ba yun? Tungkol kay Lagda. Yes. So, alam mo rin ba na sinisante na siya? Hindi siya official na sinisante. Pero sinisante na siya according to my puting ahas dahil nga sa issue niya sa bar na paghimasok niya doon. At syempre, again, yung issue nila sa kamkaman ng pera ng bayan. Well, nabalita ako yung sis. Nabalita ako may sabi sa akin noon, like, I think 2 weeks or 3 weeks after yung nangyari sa bar, may sabi tumawag sa akin. Tapos sabi nga raw, ang sabi ng puting bubuyog, si Senator Amy daw lumipad doon para mapag-usap. Siya raw yung mapag-usap. Tama siya, nakapag-usap siya doon. So, ibig sabihin, ninatasan talaga siya ng kanyang kapatid na bangag. So, it's not true na wala siyang access sa kanyang kapatid. Kasi remember, may dramatization 101 si Manga nga, Amy Marcos, na nanawagan siya sa kanyang kapatid na sana dinggin siya, nagpa-interview siya sa media, na yung regarding sa national budget, na dapat daw i-double check ng kapatid niyo, aralin. Kaya nga, di ba, galit na galit din ako noon, bakit ka mananawagan? Kapatid mo yun eh, tapos behind the scene, inatasan ka pala ng kapatid mo to fix whatever na pwede niyong ayusin sa bar. Dahil sa kusukan ng mga taga-bar, kay Lagda Mayo, dahil sa pakikialam niya, at sa, sa issue ng corruption or interest niya, vested interest niya, di ba, sister? True. And ako, syempre ate rin naman siya ni BBM, di ba? So, if, may maganda silang relasyon, para pakinggan siyang tumakbong presidente, nilakad niya pa kay VP Sara, si BBM, para mag-in tandem sila as VP and president. Dapat, kung kaya niya gawin yon before, kaya niya din gawin ngayon, di ba? Kasi imposible na, ako naniniwala naman ako may hindi pagkakaintindihan sa magkakapatid, pero after all, dapat siya maging most responsible among everything kasi she was the one who initiate the partnership or like the tandem or unity team na whatever tinatawag nila. And ako, another thing also, para matapos na rin itong mga issue sa vangag-vangag, dapat siya din nagkukol na ang tawag niya, ibulsong kapatid sa Ilocano, I forgot. Adi. Magpa-hair follicle test na tayo buong pamilya natin. Para matigil na to. Diba? Ako, kung ganun gagawin ko. Tigilan na huwag nilang pagtatawanan or anything. Kasi, the more na iniiwasan nila, the more na halata. Diba? Kaya nagkakagulo ng mga tao. So, to put an end on this, dapat, sila? Okay, this is what we're going to do. Pero ayoko dito sis gawin nila hair follicle. Punta sa Singapore. Diba? Kasi kung nababayaran ng doctors, diba? Parang natutukan nyo, bayaran and everything, you're right. So, Singapore, bawal na bawal yan eh. So, let's all go to Singapore. Yun. Yes, kasi alam ko sa Singapore, maraming mga naharang dyan eh, ng mga big... Gurgur, sis! Gurgur ang mga drug dealers. Gurgur. Oo. Dapat para si Bangag, no? Pagtutungtong pa lang ng Singapore, gurgur na. Kasi the moment i-drug test siya sa Singapore, baka mamaya may meron siyang diplomatic immunity na hindi naman pwede i-check ngayon kanilang mga bagay. But for sure, marami yan mga pulburong baon-baon. But ganun pa man, sister, Yeah. Since it's Christmas, gusto ko magpaka-light-light. Oh, tika muna bago tayo mag-light-light. May nag-text sa akin
na namataan ang plate number 1 sa Baguio City, malapit sa The Mansion. Okay. Ang doon daw, according to my source, si Bangag at ang kanyang Buena di Pulboron na pamilya. Possible. Sabi naman, wala namang problema kung magpumunta sila sa Baguio, no? Karapatan naman yan. Kaso lang, itinatago na naman sa taong bayan, baka may session doon. Yes, according to my source. May pulboron activity na naman. Oo. Malamig. Pag malamig, sarap uminom ng wine. Diba, parang hindi maduli sa kalasingan. Kailangan, diba? Masarap tumira, diba? Exactly. Party. Yeah. Kaya ayaw tumaba. Pero since alam mo, may talagang nagbubunga na yung laban natin at ng ating mga palangga. Kasi tingnan mo, January, confirmed the INC at iba pang mga groups. Yes. Mag-voice out sila. Pero initially, ang support niyan, ang support ng INC para maipanawagan na itigil na yung pag-personal attack kay Inday Sara through that walang kwentang impeachment at tumulong na sila sa tunay na issue ng lipunan, which is nga yung smuggling, kidnapping, high crimes, pagnanakaw. You know that already. So, yun yung panawagan na yan. At nakakatuwa dahil sister, nung nagkakilala tayo ng July tayo nagkakilala, nung pumunta ko sa Pulboron video na to So, yun nga, since 2022, ang dami talaga natin mga kababayan na nagsisiwalat, not only mga whistleblowers, puting ahas, dito sa bangag na government na ito. And sabi ko nga sis, paulit-ulit, yung mga na-expose ko, na mga expose ng iba pa, ito ay hindi lang gawa-gawa. Kasi nagbunga na ngayon. Even the INC, nakikita nila at ibang mga religious group. At yung mga kababayan natin, OFW, lalo yan, na talagang something wrong with the bangags, right? Yeah, may nag-message si Jessica Larios TV. Sana, raw ang email ko. Ay, naku, baka love letter yan. Oo, bibigay ko sa'yo, walang problema. Oo. Jessica Larios TV, Ma'am Cathy Binag, anong email mo? Ang aking email is luckycathybinag@gmail.com, Jessica. Oh my God, ang daldal naman tandaan. Di ba? Cathy Binag, parang lucky number, no? Oo, public email ko naman yan. So, okay. Okay. Hindi ka naman mananalo yan, loan better, Loan better. Sis, alam mo, panalunin sana naman tayo na may pakinabang naman. Tapos i-donate natin sa taong bayan. Kasi hindi tayo kumataya ng loto. Hindi na problema. Sis, actually, meron tayong options. Ako, meron akong choice nung nasa kanila pa ako. Pwede ako manalo, hindi lang isang milyon. Baka bilyon kung pumayag ako sa kanilang mga pagnanakaw. Hindi ko na kailangan manalo. Kaya pwede ako maging bagman ni Satanas. But we chose not to be part of the kawatans, right? Di ba, panalo naman ang ating alindog sa puso ng bayan. Di ba? And again, I'm going back there yung sa INC na rally sa January 30 na matutuloy na. Kasi apparently kasi at first may nag-post noon, di ba, na in advance yung post before i-announce ng INC, which is today, alam ko, sa kanilang pagsamba, in-announce na nila yon. Kasi ang ayaw lang natin kasi na mapamunahan or either like we don't have the right to do it also, right? Even though meron tayong alam, hindi natin dapat pinapangunahan kung ano man yung mga organization na sa kanilang mga dapat gawin. Second to that, meron kasi nag-post na ang sabi niya, Rally for Injustice, ginastify niya yun. Actually, nag-comment pa siya sa section nung sabi ko, hindi po about injustice, it's a peace and peace rally, prayer and peace rally, which totoo naman. Kasi ang panawagan naman talaga ng INC, is talagang tigilan nyo na yan. Dapat tayo nagkakaisa tayo, tigilan nyo yung tirahin si Sara, VP Sara. Dapat ang inaatupag ng Quadcom or ng Kongreso ay magpatupad ng batas at hindi mambuli. Diba? Kasi yun naman talaga yung pinangako nilang tungkulin sa bayan. Yung mandate nila, Exactly. So yun lang, sabi ko nga, wala namang problema, matutuloy yung 30, pero huwag nyo lang babahiran ng, dadagdagan nyo ng wording, na hindi naman yun talaga yung sinasabi ng INC, diba? Huwag na tayong gumatong, diba, na kung ano man, hayaan natin sila, pagdating ng 30, if you want to support, let's support them, let's pray with them, diba? Tapos from there, let's see what will happen, diba? Ganun lang naman yun, magpasalamat na lang tayo na may mga nananawagan na ganyan.
na isang malaking grupo, di ba? Oo, at saka dapat talaga sumuporta na kasi yung nakausap ko ng puting ahas na talagang may magaganap. Ito hiwalay dito sa INC na may magaganap talaga na pagtitipon. Sabi mo pagtitipon at nananawagan sila na pag may mga pagtitipon na ganito, may peaceful rally, movement, or whatsoever, di ba? Dapat yung mga Pilipino ay makialam kasi hindi na nga ito usapin ng just only to what do you call it, to stop the Quadcom, the Bangag administration para hindi i-impeach si Sara. Ito rin ay panawagan nila dahil nakikita nila sis yung talagang paglulustay, pagnanakaw, high crime, smuggling, kidnapping, na ang involved ay walang iba kundi yung kanilang presidente. Diba? Yung presidente na dyan. Yun yung panawagan. Kaya tama ka doon. So, wag natin i-rephrase, dagdagan yung panawagan ng INC, but your group, let's say iba-ibang grupo, pwede naman kayo magsigaw ng panawagan. Tama na, kung ano man yun, whatever, di ba? Kaya go ahead. Whether EDSA, whether Luneta, whether Nijola, wherever, you can just go. Kasi wala namang monopoly yung yung pagsuporta o pagiging bayani o pagiging matapang. Wala yan. Lahat tayo kasali dyan. Tama naman. At saka yun nga sana ako ngayong Pasko nga, sis. Merry Christmas, everybody! Happy holidays! Diba? Happy holidays, my darling! Yes, ang wish ko lang, sis, yung parang, hindi na parang, yung talagang na tayo, na may mga paninindigan tayo, may kanya-kanya tayong prinsipyo, paniniwala, at karakter, is, huwag na din natin ipilit yung mga opinion natin sa ibang tao. Diba? Ang importante, ang iisa lang yung ating laban. Huwag na tayong mga insulto. Huwag na tayong mangbuli. Huwag na natin ibaba ang integridad o karakter ng isang individual. Kung ayaw yun sa tao, huwag na. Alam mo yung parang, huwag nyo na lang pansinin, ignore, okay? Parang if you want to, ilantad yung katotohanan. Ilantad, wala namang masama. Then from there, tapos na. Diba? So, kasi, you don't need to prove anything to anybody if you're not doing anything wrong. And kitang-kita na ng tao kung ano yung magiging katotohanan. And din sa mga bully na makukulit, ayaw nagpa-awat. Parang listen. Kasi, wala namang mapupuntahan kung palagi tayong may bangayan. Isa lang bangayan na, kabangayan at kalaban. Isa lang kabangayan, kabangayan. Kapahamak sa ating bayan. My God, nakikita mo ba sis? Diba? Kitang-kita naman ang ating ekonomiya ay bumabagsak. Ang stocks natin bumabagsak. Ngayon, we are overflowing with yung mga properties like development, yung rentals now ay babagsak this coming year. Sobrang babagsak sis kasi sobrang daming space available. So, kawawa ang real estate din natin. We're having problem with that. And another thing is like, kitang-kita mo na nagbenta tayo ng ginto pero sa napunta. Tapos, ayuda tayo ng ayuda. Yung pala ang dami nating problema. Yung utang natin, yung diba, pinag-usapan natin, yung sa PhilHealth na sinasabi, may isang nag-comment dyan na nagmamagaling na may extra funding naman ang PhilHealth. Yung nakakalungkot na sa Senate o yung mga senator na iba dyan hindi talaga pinag-aaralan yung kanilang pinipirmahan. Hindi nag-research, may researcher naman sila. Oo nga, hindi naman tinignan yung utang ng PhilHealth na kulang pa yung pondong meron sila na extra. Kasi 1 parang 1 trillion ang utang ng PhilHealth. And yung pondo na, I think 600 ba? 400, I forgot na. So, just imagine kulang yun. Diba? Well, we all know na talagang yung national budget kontrolado talaga ni Tambaloslos, which is yun nga kaya sila nag-aaway-away. Not only PhilHealth, iba pang mga ahensya ng gobyerno. Kaya sila talaga nag-aaway-away ngayon. Lisa, sabi ko nga kanina, habang ako narinig mo sa unang vlog ko, na hindi invited si Tambaloslos sa Party sa Buena. Tapos, yun nga, even yung mga pumunta na doon, actually nag-message sa akin yung ating puting ahas na doon.
ang pinamigay daw ng mga pamasko doon sa mga kamag-anak nila na ginagamit lang for political stunt na kunwari, sama-sama sila, buo pa rin family, is 10,000 pesos na naka-envelope. Naka-envelope ba? Pero hindi daw lahat nabigyan. So doon pa lang may favoritism na naman. Kasi, yun ay naikwento sa atin, dahil nga naapektuhan yung, well, we're talking about trillions of budgets ng Pilipinas. So kaya sila nag-aaway, si Lisa Tanas at si Tambaluslos. Tandaan natin na alam mo yan, si Bongbong Bangag, wala naman talagang kamay na bakal yan or decision making. Wala siyang decision making kasi si Lisa lahat ang nagpapatakbo. So ang nangyari daw, away-away sila dahil sa Kabanang Bayan, tapos doon sa party nila kagabi, November, Noche Buena, hindi lahat nabigyan ng kamag-anak. Kasi si Imelda yung nagbigay ng pera. So, supposedly equal. Dahil, normal lang naman yung magbigay ng pera. Actually, kahit hindi magnakaw sila Bangag, kahit hindi sila magnakaw, even yung mga pera na ngayon sa kasalukuyan, yung mga nanakaw na nakaraan, they can afford to give 10,000 pesos each sa kanilang mga kamag-anak at maliit lang yan. Kaya lang, likas na, ang sabi ng Putinas, likas na greedy si Marcos Jr. at si Lisa, hindi rin lahat nabigyan ng pamasko dun sa Malacanang. So, I feel sorry dun sa mga kamag-anak na hindi naman ganun ka. Well, siguro naman kasi sis, ang spirit ng Christmas, even you have money, once na nabigyan ka ng regalo, kahit 1,000 yan, 2,000, iba yung feeling eh. Kasi Christmas, right? So, nangyari daw doon, sa Noche Buena, hindi patas. Hindi lahat nabigyan kasi wala na daw, kulang na raw ng pera. Diba? Hindi nabigyan ng exact, mabagay, siguro na the bilang or whatever. So, doon makikita na maaari, nabigyan ng tigka 10,000 na pamasko, mga bata lang siguro ng mga kamag-anak, then yung iba, init siya pwera na lang. So, anong punto na gusto kong itumbok dito, sister? Na even within the family, talaga mayroong favoritism na kung sino na yung kasabwat ni Lisa siguro na itong pamilya 1, pamilya A, B, C, D, F, ito mo, nakakasabwat ko sa mga eksena ng smuggling, kidnapping, or whatever. O ito, dapat yan bigyan ng sobre. So talagang hindi pantay-pantay. Ito'y nagsasalamin na gano'n din yung pagtrato sa mga Pilipino na hindi pantay-pantay. Right? Correct. Tama. Yun lang yung ano ko doon, sis. Yes, go ahead, sis. Bale, you can see that naman, very selective. Decision making very selective. Kapag, hindi sumasang-ayon sa kanilang mga kagustuhan, they don't like it. Mabubuli, like what happened to Colonel Geraldo and the other general, Pidea director. Diba, imagine, they are the, matitinuyan, ang daming napatunayan sa kanilang serbisyo. Tapos, ang nag-contempt sa kanilang makakakita, dating Alex Bungkayaw Brigade. Alam ko may mga nagbagong tao, pero this kind of person, si Pandak Guano, meron siya Anton Bonaparte na diba, hindi ko nila lahat ng nagbago, okay? Pero siya, makikita mo sa character niya na talagang walang hiya. Napakawalang hiyang tao. Yun. Sana ako nga sa this Christmas prayer ko is hindi sana naway mabuhay ang puso ng ating mga men in uniform or mga kasundaluhan at kapulisan. Ipagtanggol nila yung kapwa nila. Kasi, di ba? Okay. Kasi sis, alam mo yung etong mga military natin at itong mga kapulisan natin, pinoprotektahan yan siya eh. Diba? Kasi politicians sila, may mga security sila. How will you protect such people? Parang ganyang klaseng tao, yung pagkatao niya. Na yung ultimo, yung hindi niya napansin, yung nandun sila sa Huadcom, sa COM, dyan habang inaano nila yung mga kapulisan, iniinsulto nila. Sino yung mga nag-iinsulto? Sis, NPA, ex-Alex Bungkayaw. Then, sino yung mga testigo? Adik, drug user. Nakakita only in the Philippines na why did you binigyan niya ng platform yung mga anti-government doon sa mga taong nagpoprotekta sa atin.
anong klaseng gobyerno meron tayo? Di ba parang it's so disgraceful. Nakakababa ng moral at saka integridad, saka na-demoralize talaga ang mga kasundaluhan at saka kapulisan sa pinagagawa nila. Ngayon, right now, what's happening now, sila may kasalanan. So, wag mo nasisihin na, kasi binibira kami left and right. No, you're doing it. You're doing it to yourself. You're so confident. Kayo lahat dyan, sobra kayong confident to do your thing. Yung pagpamimigay nyo ng ayuda, yung akap nyo, yung everything, then you're pinagtatanggol nyo yung mga mali. So, kayo naglagay sa kung saan kayo now. Diba siya? I think, I just wanna, say something about it. Siguro arrogante sila dahil sis, nagre-reflect nga yung failed leadership ni Bangag. Kasi malakas ang loob nila kasi we all know na they are cohorts of Lisa Tanas, of Lisa Marcos, and Martin Romualdez, the Tambaluslos. So kaya, parang ano yan sis parang mga preso sa bilangguan. Kapag ikaw ay bata-bata ng warden, malakas ang loob mo masiga-sigaan. Malakas ang loob mo manaksa, manggurgur, o kung ano pa man, magbenta ng pulburon sa loob ng kulungan. Ano nangyayari? So it's the same thing. Na kumbaga si Marcos Jr. at si Lisa Tanas ay warden ng kulungan. Na inaatasan nila yung mga yan, sige, gumurgur kayo, mangbuli kayo, kami bahala sa sagot. Hindi naman yan kikilos yung mga ganyan sa Congress, kung hindi yan protektado ng Bangag administration. Kaya ngayon panawagan natin talaga, wakasan na natin ng mga Jotang Geneves. Kaya nakiisa kayo sa peaceful movement natin. At ang panawagan natin ni pangalan nito, ni Pangulong Duterte, na kung pwede lang, civil disobedience. Na huwag na kami muna nagbayad, isuspend taxes. O taxes na tunidad, kung pwede natin isuspend ang dapat like yung mga jeepney drivers, lahat, mga nasa opisina, 1 day, 2 days yan. Ligwak na yan si Bangag. Ibig sabihin, yun yung kilos protesta ng pangkalahatang taong bayan na kung hindi ka mag-isuspend mo muna for a while, yung taxes, transportation, like yung mga nagtatrabaho sa gobyerno. Kasi nga, sa na kayo, dala na mamuno sa inyo, adik, at saka magnanakaw. Ako talaga sis yung ginawa nila sa PhilHealth. Ako talaga, ayoko kung ako tatanungin mo, ayoko magbayad ng mga Pilipino sa PhilHealth. Kasi, una, mahihirapan sila. Kasi, what's the point of you giving and mandatory yan sis, mandatory inididak yan sa kanila. Dapat mag-file tayo ng petition as a Filipino people, tayo lahat, na we don't want you to do it. Kasi ninanakaw nyo yung pera. Kinukuha nyo yung pera na dapat sa mahihirap. Paano na ngayon sis na sila itself, in-announce sila na walang budget, hindi sila bigyan ng budget sa PhilHealth na alam din ng mga local or government hospitals and even like private hospital na hirap maningil sa PhilHealth. So, paano na ngayon yung mahihirap kapag kinailangan nila ng tulong na ginagamit nila ang PhilHealth? Di lalo silang mahihirapan. So, eto nga dito pumapasok yung sistema ng utak ng isang mayaman na walang pakialam at hindi nakaranas ng paghihirap. They will never understand the feeling of not having because they never experienced na mawalan. Hindi sila naghihirap, hindi sila nagutom, hindi sila nagbeg, hindi sila nakikiusap, hindi sila umiiyak, hindi sila hindi nakakatulog na wala silang pera. Hindi sila nagutom. True. Yun nga. Well, in the first place, unconstitutional yung regarding sa pag-zero budget sa PhilHealth. At tama ka talaga dahil, once sa Bangag, always sa Bangag. Once sa kawatan, always sa kawatan. Tama ka, hindi na-experience ni Bangag yung mawalan ng pera. Even though, may nakarating sa atin, nung time na nasa Boston sila, nasa US sila, US in Boston, na kasama yung ex mo, I don't know kung sino yung nag-chika bumbong sa akin. Nagnakaw nangupit si Bangag sa ex mo. But, dahil walang pang pulburon. But, nakakatalaga, going back dun sa real issue na wala silang pakialam sa taong bayan. Kasi hindi nila naramdaman kung paano magiging wala. At yun nga, issue dyan sa PhilHealth na yan. Kaya nga dapat talaga magsalita ng taong bayan dahil hindi lang ito Pulahan, Dilawan, or DDS affected. Bawat Pilipino. And then, sis, meron din akong balita na dyan sa Congress, maraming gagamitin collateral damage.
Collateral damage meaning is like, sila yung ipapahamak para i-save yung mga ibang tao. Okay? So ako, ang call ko dyan sa Congress, be wise. Kung si VP Sara Duterte nga is tumulong sa kanila para manalo si BBM na maging presidente. At kaya rin naging Speaker of the House, si Martin Romualdez, dahil nanalo ang pisa niya. And dahil din sa mga Duterte, kung yung mismo mga Duterte, mga taong tumulong sa kanila, is wala silang pakialam at ngayon kinukrucify nila at sinisira nila ang buhay. Kahit kababaeng tao ni VP Sara Duterte, iniinsulto nila. Iniinsulto ang pagkababae, pinagtatawanan, pinagkakaisa ng mga kalalakihan. Yan ako nanigigil. Nakakahiya kayo. Kasi nag-iisang babae, pinagkakaisahan nyo. Doon pa lang, makikita mo yung what type of character meron yung pagkataon itong mga kalalakihan na to. Kaya sa darating na eleksyon, lahat yan huwag nyo iboboto. Kasi yung mga yan, kontrolado, puppet yan. Alam yung control puppet? Ganon, huwag kayong boboto ng ganon. Dapat may paninindigan yung inyong mga iboboto ngayong eleksyon. Sis, kasi nga, itong mga nababastos kay Day Sara magawa ng kwento, same personality, same group, or same community nang nambastos din sa'yo. Sabi. Exactly. Yun, mapapansin mo naman yan sa mga yan, sis. Hindi naman sila yung haharap mismo. Gumagamit sila ng mga malamay ng mga tao because they cannot. Duwag yung mga yan. Hindi yan haharap sila, takot yan. Siyempre mayaman sis, takot sumuntok and all. May bodyguard kaya tatapang, pero hamunin mo na suntukan, hindi nila yan kaya. Hindi talaga. Exactly. Yung mga anak nila, nasa like si Martin, ang anak niya kasi nasa what do you call this, is abroad. You know, I remember, nag-uusap-usap kami one time, parang sinasabi niya na, the reason why, sabi, lahat sila, karamihan sa mga politician, the reason why, yung mga anak nila, lalo yung mga korap pinag-aaral nila sa abroad, para hindi mabuli dito sa Philippines. Alam mo yun? So, hindi alam ng mga anak nila yung mga pinagagawa. Paano kung may magsabi sa anak nila? Paano kung sa abroad, biglang lumabas to lahat, di ba? Kawawa pa rin. You know, the future of their children, yan yung kawawa. Kasi sila, lahat na nangyayari ngayon, lahat temporary lang. Walang permanente sa mundo. Lahat temporary lang. Lalo dun sa mga gumagawa ng kasamaan. Hindi mabubuli na, uy, anak ka na Romualdez, magnanakaw kang chutang dyan na. Yes. Oo, di ba? Ganon nga yun. O anak ka ni Marcos, di ba, nag-aaral sila sa labas para, you know, limited yung mga nakakakilala sa kanila. But now, with the social media, so I don't think so. Well, ang kagandahan nito, kahit pa paano may social media na, at ma-inform din kung saan silang school, for sure. You know, at hindi sila makakatakas. Diba? Sa Pilipino. Yeah, sabi ni Angry Lens, never again. Kaya may nagsabi kanina about sa EDSA rally. Well, tuloy-tuloy pa rin po yung EDSA rally. Hi, Melvin, Lakanda ng Mario. Tuloy-tuloy pa rin ang EDSA rally. Yeah. Ang sinasabi niya kanina, kaya daw walang pumupunta kasi walang personality na like si Kat or whatsoever. Yun yung ang sa akin naman dito, nagkaroon na tayo ng traction in the past, dumami na yung tao, diba? Tapos hindi pa lang lumalabas yung mga dapat lumabas. Alam niyo, yun nga ang pangit sa atin, ng mga Pilipino, no? Kasama ko, hindi ko sa amin. Huwag natin sa amin yung sarili natin. Kasi ikaw pumunta sa EDSA, sisip. Correct. Bakit kailangan nyo pa mag-intay ng mga personalidad na mga malalaki? Although may mga personalidad naman ng mga pumunta, kung talagang kayo ay, you know, ayaw nyo sa ginagawa, katulad niyan sa PhilHealth, sa 5,500 flood control, sa high crimes na nangyayari ngayon, 15 years old na bata, ginahasa ng 13 ng kabataan din. So, hindi ito mag-trigger yung mga ganong klaseng mga crime kung hindi dahil sa pagtitira ng pulburon. Lahat ito may kaugnayan kung paano pinapatakbo ang Pilipinas ni Marcos Jr. at ng kanyang asawa. Well, more on yung kanyang asawa, si Lisa Panasalaga nagpapatakbo ng Pilipinas. So, yun. So, ang ibig ko sabihin, kung suka na kayo sa gobyerno, you just go. Diba? Gusto nyo supportan yung EDSA, supportan yung Luneta. Yun naman yung panawagan sa atin, itong mga bruskong mga palangga. But again, good point ninyo na dapat, the more na mas maganda kung may lalabas talaga ng mga malalaking personalidad. But who knows? January is gonna be the end of, you know, the end of the bags. Correct.
Oo, hindi, excited ako kasi alam ko talaga maraming lalabas. Yeah. Maraming lalabas na personality, maraming lalabas na tao, maraming ang tawag dito, magsasalita, hindi lang ako, and all. So, yung mga nag-aano dyan na, kung may ilalabas ba kayo, ilabas nyo na. Hintayin nyo po. Mas maganda yung naghihintay kayo para isang kabugan. Correct. Diba? Isang kabugan lang. Ayun. Kasi alam naman, pitsu-pitsu ba? Pitsu-pitsu. Yung kapag maglalabas ka. Pucho. Pwede rin pitsi-pitsi. Favorite ko yun. Baka naman pitsi-pitsi. Naman. So, at saka kami, alam mo, sa sobrang tagal ko, for 10 years ako together with them, for 10 years binubully ako, in-undermine ako, iniinsulto yung pagkakatao ko. Ako sobrang na akong imusis eh. Alam mo yun, hindi na ako mapipikon. Gaya ako, in a way, once in a while, nagagalit ka, pero manhid na ako. Kaya hindi ako mapikon-pikon ng tao. Kaya kapag kunwari ba may mag-a-attack sa akin, sasagutin ko, diretso, problema mo. Ganon. Dead ma! What about that, how we react? Sige, let's talk about ourselves. Let's talk about ourselves muna. Sige. Ito muna, bago tayo pumunta doon, bigla ko lang pumasok sa isip ko ngayon. May pagkakataon ba na nag-celebrate ka ng Christmas New Year with the Bangags? Maliban sa ex mo? Oh, yes, sis kasi like, nag-get together, nakikita-kita. May ganun kami. So, tapos after a while, kasi nga, yung napapansin ko nga na, kasi hindi ko naman sa kanya, in fairness naman with my ex, nung sinabi ko sa kanya, hindi ko kaya yung lifestyle na ganyan, puyat, and all, and I'm not doing what they're doing, di ba? So, sabi ko sa kanya na, I think, it's better for us to be friends, kasi hindi yan yung lifestyle ko. In fairness sa kanya, alam mo, nagbago siya, in a way, when we were together. Pero may pasundot-sundot pa rin, sis. Alam mo yun, syempre natatawag and all, meron. Teka, dahil Pasko ngayon, napatawad mo ba si ex? Napatawad? Sis, oo naman, napatawad ko siya. May galit ka pa ba? Wala akong galit, sis. Kasi, alam mo, alam naman namin sa puso namin kung ano yung totoo eh. Yung nagawa namin sa isa't isang kabutihan, kung paano kami nagtagal. Hindi kami tatanggal, sis, ng 10. Hindi sa akin tatagal ng 10 years kung siraulo naman ako. Diba? Matalino naman siya. Hindi siya tumanda ng ganyan, diba? Alam mo yun. Teka muna. Sinasabi kasi ni Day Sara sa mga itong recent Christmas holiday message niya na ang tao daw, pag nagpapatawad, iba-iba naman. Merong nagpapatawad agad, merong hindi nagpapatawad, namatay na lang, hindi nagpapatawad. Alam naman ng taong bayan dito ng mga nakikinig sa atin na hinaras ka at munti ka pagsamantalahan ni Anton Lagdameo. You know that already? Yes. Siya ba ay pinatawad mo na? Hindi. Good. Hindi. Kasi yung ex ko, in a way, kasi kilala ko siya, alam ko for a fact na kaya niya ginawa sa akin kasi maraming sumusol. Kasi pag kaming dalawa lang, we can Sulsol. Sulsol. Like inasultang sulsol. Ikaw, diba? Tuloy Mga sulsultan sa paligid na ngayon, eto ang announcement ko, everybody, at saka dun sa mga BBM. Ang may kasalanan kung bakit ako lumabas is because yung mestisong hilaw sa San Francisco na brother-in-law ni Inigo Sobel na nakailang sa aming relasyon, sa bahay namin, sa everything na binastos ako. Okay? Siya ho talaga. Kasi from the beginning till the end, I'm really trying to lahat to na maghiwalay kami ng tama, na maayos. Pero hindi. Until now, ultimo yung isang kotse ko dito na BM, na-transfer sa pangalan niya nang wala ako sa Pilipinas. So I'm filing a case sa car natin nun. So, meron. So, dahil sa sulsol. Dahil sa sulsol na, kaya kung may sisisihin sila Liza, sila Tamba, even sis yung kapartner ni Tambaloslos na car dealer na Chinese na common, na friend din ko, supposedly friend ko, o diba? Friend ko din. Is, dinoktor yung aking pirma, na-transfer, binorge ang aking pirma, at na-transfer yung dalawang kotse sa akin nakapangalan at binenta nila. Yun yung Abarth. Kung sino man may Abarth dyan, sa akin nakapangalan, hindi ko binenta yun sa inyo. Yan po ay forge. So, pag yan po hinabol ko, yan po ay carnap. Kasi wala po ako ng mga nangyari niya. Nagkataon na may copy sila ng passport ko, so ginamit po nila yun.
Magkano yung sis ng value ng car na yun? If I'm not, yung isa kasi Ferrari Abarth eh. If I'm not, yung isa mga 3, yung isa, if I'm not, mga 1 point something, yung isa, hindi ko na alam kasi Alpina yun. So talaga naman, it's not about the value, sis eh. No, yeah. Yung ano lang, it's about, di ba, it's about the character. It's about the crime. It's about the crime na ginawa nila. Na, you know, criminal minds. Talagang ganyan sila. Ako rin, kaya ako sabi nga, bakit pinagtatanggol si VP Sara? Kasi I can see what's happening to her na nangyari sa akin. Na kahit na gano'n mo kamahal pala tong grupo na to, na pinakitaan mo ng maganda, wala kang ginawang masama, kaya ka nilang saktan, wala silang pakialam. Yun yung nakakadiri. Yun yung nakakadiri. Exactly, sis. At saka pera-pera. It's all about money. So wala silang karapatang umupo dyan kasi hindi ka pwede magkaroon ng leader na mukhang pera at umaabuso sa posisyon mo para ikaw ay mang-abuso ng kapwa mo at mangbuli ka. They don't deserve to be seated in the government. Yeah. Speaking of sul-sul, kasi sabi ko kanina, light lang tayo. Ito na naman tayong dalawa. Oh my God. Sabi ko, light lang kasi it's Christmas. Pero siya, pag-usapan ko diba? Ang ganda pa ng color ko, diba? Happy na yun. Lighter color. Ako naman kumikinang, diba? Para mamahal yung silver. Para may silver sheen. Anyway, ikaw ba bilang isang tao, kaibigan, madali ka ba masulsulan? Ako sis mahirap. Sobrang hirap. Bakit? Kasi sis, okay na. Define yours. Paano ba maging isang kaibigan ang Kathy Binag? Right now, I'm very loyal. And ayaw ko kasi na may gulo or nag-aaway sa magkakaibigan ko. I will try everything na maging ehemplo or maging way para maayos yung mga tao. I don't like separation. Alam mo yun? So, kung possible, ako yun na, kaya nga sinasabi ko, kahit nag-iwalay kami ng ex, I tried naman everything. I reached out to certain individuals, natigilan na niya ako, let's separate property, ganyan. Pero wala eh. Imbis na tulungan ako or tulungan kami, sinulsulan. Kaya lumaki. Kaya umabot ako dito sa ngayong sitwasyon na to. So, ako, I'm a friend. I'm a loyal friend. Kahit mali ka, sis. Kahit mali ka, nasa labas tayo, nakipag-away ka. Ang ganun ako, even bata ako, makipag-away ka, kasi sasaksakin tayo, papatayin na ako. Pagtatanggol pa rin kita. Very loyal. Yes, pagtalikod natin, sis, babatukan ka. Lang hiya ka, muntik na tayo mamatay ng tigilan. Hindi naman ni. So, I will tell you straight to your face kung ano yung mali mo. Hindi mo maririnig sa akin na lahat papanigan ko, iintindihin kita. Iintindihin ko saan ka nanggagaling. Kasi yung emotion natin magkakaiba eh. Yung feeling natin sis iba-iba, diba? But I will not force you to do what I want you to do based on my suggestion and alam mo yun, yung aking opinion. Kasi hindi ko alam kung ano nararamdaman mo. Pero sasabihin ko, palagi rin sasabihin ko sa'yo saan nagsimula, anong nangyari. Kasi sis hindi ako gatong. Hindi ako gumagatong na tao. Hindi ko gagatungan. Former friends na nagsulsul sa'yo, whatever, sa mga bagay. May nagtatry, pero hate na hate nila kasi kahit alam mo sis kasi ako I have a gift. May gift naman ako nun, alam ko may mali or discernment. Di ba? In a way, pareho tayo, binibigyan mo ng chance eh. Di ba? Kasi ayoko mag-entertain ng negativity tungkol sa ibang tao. Kasi ako I always give people chances. Di ba? Ng pagkakataon. So yung akin is, pag gano'n, nagagalit sila sa akin, we told you so. Sinabi na namin yan sa'yo, alam ko, sabi ko, pero alam mo, o hayaan nyo lang ako. At least alam niya na I never regret anything doing things that I did for him or for her. So gano'n siya, hindi ako perfect, sis, maldita ako in my own way. Nobody can dictate also sa akin. Lalo sa pag-ibig, sis. Sa pag-ibig matitigas ang ulo natin. Mag-comment kayo dyan mamaya. Mag-comment kayo dyan mga palaga. Kahit anong gusto nyo i-comment or magtanong kayo, we'll try to answer your question. Ano ang katanungan mo, Miss Kathy B? Ikaw, Miss Maharlika. Ikaw, Miss Maharlika, how do you define Maharlika as a friend? Parang katulad mo, kayang gumurgor. Kayang gumurgor sa ngalan ng kaibigan. Pero ayoko nang dinidiktahan ako ng kaibigan. Ayoko nang dinidiktahan ako ng mga bagay-bagay
na para bagang ang tingin sa akin wala akong sariling senses na walang sariling discernment at hindi ko naintindihan ang mga bagay ba. Ayoko lang ng ganun sa kaibigan na parang pinupush ako sa isang bagay na gawin just because gusto niyang gawin para sa sarili niya. So, yun ako. So, kung in terms of a friendship, Yeah. I don't know, yung mga kaibigan ko dyan, shout out, yung iba na wala na eh. Yeah. Yung mga kaibigan na wala na. Siguro yung, actually, kwento ko sa mga palangga ko na, ako yung tipong, kahit hindi ako kaibigan, na nakikita ko sa labas, pag may nakaapi, kayang gumurgor ng buhay, na hindi ko alam, baka magurgor na rin ako. Dahil sa kanilang goals ng mga tao. Oo, pero ayoko lang nang sinusulsulan din ako. Yeah, speaking of sulsul, kasi hindi naman ako showmabels para, ayoko yung dahil pagkaaway mo si ganito, dapat kaaway ko din.